Yan po, bukid. Sa kabila, bundok. Sa kabila po, dagat. Ha? Cute. Cute, ha? Bye-bye. Ayan po mga katupa. Ayan, welcome back mga katupa. Ito pa rin po yung part 2 ng ating La Union Adventure mga katupa. Dahil maaga kaming natapos sa pinuntahan namin ni Boss Madam, magliliwaliw muna tayo mga katupa. Dediretso po kami ng San Juan, La Union, at papasok po kami ng Luna. Hanap lang po kami ng magandang view para pictorial naman po at makapag-unwind kahit saglit lang po mga katupa. Yaman na nandito na rin lang mga katupa, mamasyal na po tayo. Pero hindi po tayo pupunta sa mga matataong lugar. Doon po tayo sa mga bandang bukid o kaya sa bandang tabing dagat, walang katao-tao. Ganun po, iwas pa rin po tayo sa matataong lugar. Ay, nabusog po kami mga katupa sa kinainan namin. At hindi, dignan ko po mamaya kung matutuloy po yung pagkikita po namin ni Sir Alex. Si Sir Alex po ay nagmamay-ari din po ng FCR 400. At ginawa po niyang parang, hindi ko po alam kung copy racer brat na combination po yung pagkakabuild ng kanyang motorsiklo mga katupa. Kaya magkikita po yung magkapatid, magkikita yung magkuya na motor. Nakikita natin kung ano yung mga minodify po ni Sir, ano po yung mga ginawa niyang conversion. Although kahit matanda na po itong mga motor namin, matanda na yung mga ganitong modelo, pero kahit pa paano may ibubuga pa po pala. Ang maganda po ngayon kasi mga katupa, maraming naglabasan ng mga parts, although OEM man po ito or hindi man po ito yung mga original, tumatagal naman po mga katupa yung mga pyesa po yun. Kanina po kasi makulimlim, tapos yun po biglang uminit. Buti na lang po timing yung biyahe namin. At yung pupuntahan nating lugar mukhang makulimlim naman po doon, mapuno. Town proper na po yata ito ng San Juan, La Union mga katupa. At kasunod na po nito, ang alam ko kung hindi Baknutan, Luna ang pupuntahan po natin. Kung maaga lang po sana tayo mga katupa, papasyal pa po tayo ng Santol Road, kaso mukhang alanganin na po sa oras dahil malayo-layo pa po yung uuwian namin. Ang sarap mag-ride dito, malinis ang kalsada. Wow! Mga ano lang, problema lang dito, sumasalubong yung mga truck. Ang sarap mag-ride dito.
Ang alam ko po mga katupa, ito po, pag diniretso nyo po ito, papuntang Bigan, Ilocos Sur na po. Baknotan, town proper na po mga katupa. Ganun po pala, after ng San Juan, Baknotan na po pag galing po kayo ng south. Tapos papasok po yung papuntang Luna. Ito po, kakaliwa po tayo kasi pag dumiretso po tayo mga katupa, Ilocos na po bagsak natin yan. May pinuntahan po kasi kami dito mga katupa na spot na nagustuhan ko po kasi ang ganda ng view sa kalsada. Sarap ng hangin. Medyo malamig-lamig po dito mga katupa dahil mapuno. Yan pong kagandahan mga katupa pag mapuno ang lugar. Presko po. Kaya po napakaganda na i-conserve din po natin yung ating nature. Halagaan po natin ang ating kalikasan mga katupa dahil akala natin wala pong epekto ito pero malaking tulong po na inaayos po natin yung ating kalikasan. Uy, may aso pasaway, baka biglang tumawid. Ang daan pong ito mga katupa ay papunta rin pong Bahay na Bato. Napuntahan na po namin noon pero baka hindi na po kami tutuloy doon dahil kulang na po kasi ang oras. Saka hindi ko po alam kung bukas pa po ba ito o hindi na. Nasa na po tayo, Baknotan pa rin po ito mga katupa eh. Ito yata yung Baknotan Cement Factory, hindi ko pa alam Baknotan to o Holcim. Yan po mga katupa, paggawaan ng semento. Medyo maalikabok po siguro dahil dito po ginigiling yung mga bato, yung mga clay, yung minimix po nila. Ingat pa rin po tayo, hindi pwedeng lumatra. Yun po, nasa tabing dagat na po pala tayo. Dagat, ang ganda. Kambing. Mamaya ba? Mamaya. Nasa barangay Gas Express na tayo. Joke lang po. Barangay Gas Express, ganda po ng pangalan ng nila, gasoline station. Shout out po sa inyo. Ito
Ito yung favorite place ko po dito mga katupa. Ang lamig. Yan po oh. Ang sarap mag-ride dito. Kung nakikita nyo po sa camera, sana nga po gumagana yung camera natin. Napakaganda po. Napakaliwalas. Nung last na nagpunta po kami dito, maliliit pa po itong mga mahogany trinong ito. Pero ngayon malalaki na po oh. Balikan po natin yun mamaya mga katupa. Ganda po oh. Dito po tubig ilog. Sa kabila po tubig dagat. Diretso daw po kami, sabi ni Boss Madam. Tignan nyo pati yung temperature ni Tarsier. Ang lamig. Bumaba oh. Pinatay ko po yung fan kasi malamig naman po. Kita nyo po, parang pati si Tarsier nag-i-enjoy sa nadadaanan namin. Ay, iba na yun. Naka 100 kilometers na po pala kami mga katupa. Nakatuwan man. Iba! A few moments later. Pwede yung sa mo nagtigos siya, yung asaw. Yaso pa man. Sarap ng hangin. Hindi kita kaano-ano ha? A few moments later.
A few moments later. Misis ko po. Pasal, naglibad kami, doon natakta eh. Nagpatas din kami, munag kami dyan. Dyan ba kami turong kat Quezon Avenue West pa, di na muma. Guwapo pa nakapintura na sir ni. Nakakuha? Matte color sir na. Wait sir. A few moments later. Sige sir, thank you. Yes, sir, ingat na. Thank you. Ay, hindi ka pa. Tulka.